Gawa kami ngayon ng Pure Ube Cake. Ito ang gusto ko, tunay na ube. Kasi, pag sinabi nating banana cake, ang sangkap banana talaga. At pag sinabi naman natin carrot cake, ang sangkap carrot talaga. Pag sinabi natin banana carrot cake, banana at carrot talaga. So, dapat pag sinabi mong ube, ube rin talaga ang sangkap. Ang nangyari kasi sa karamihan ngayon, pag sinabi nang gagawa kami ng ube cake, flavor lang ang nilagay, kolorin na eh. So, dapat ang tawag dyan, ube flavored cake. Ito sa amin, ube talaga. Ito masarap. Ito ang gusto, tunay na ube.